guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Ngayong araw kami po ay mag-repack po ulit. Bali, meron na naman pong blessing. Meron na naman tayong ihahatid para po sa mga katutubo. Ito po ay galing po kay Solid Supporters from South Texas. Thank you rin po kay Tita Mori. Thank you rin po kay Sir Rocky Boy. Ito na po yung sponsor nyo po. I-repack na po namin. Thank you po ng marami sa blessing. Bubuga ulit tayo ng blessing bukas. Ihahatid po namin to bukas sa sitio ng Albunan po. Medyo malayo rin po yun, guys. Ilang families ba yun? Bali, 90 families po yung mabibigyan namin bukas. Yan, kasama natin si GJ, si Ate Pase, si Ate Johan, saka si Camera Girl. Si Ligaya po nasa bukid, si Ate Gretchen, nandito lang sa kwarto. Na kunwari natutulog. Yan mo na. Yan mo na, pagod yung lola. Pag nagkain ng dragon fruit. Yan guys, bali yung bigas namin, 5 kaban. Ito na 4, ito na yung isang kaban na repack na po. Bali 3 kilo po yung ipapamigay po ulit natin. 3 kilo. Sakto ah. Basta yung laman ko. Ulan na umaraw. Pinunta ko sa atin ano? Ito po yung laman guys. 3 kilong bigas. 3 dilata. 3 noodles. Ang asukal. Paasin. Ang kape. Ito. May 3 po siyang gatas. Bear brand. Bali, ilang traso to? Bali, hindi kasi ano lang, ito lang yung stock nila, wala na. Kaya yung iba, cancel na lang yun. Ganyan sila eh. Much later. Yan guys, tapos na naman ang aming pagre-repack.
Salamat po sa lahat ng mga nag-sponsor. God bless po. Thank you po. Thank you po. Thank you po. The next day. Paalis na kami guys. Ayan. So kami guys, magbubuga na lang tayo ng blessing. Magbubuga na lang tayo ng apoy. Yan na yung mga senior, oh. Hello guys. Patuloy mo yung dalawa. Kaway-kaway. Back
guys, nakarating na kami. Ikot muna kami guys. Dalawin na muna natin yung mga bata. Tignan natin yung uri ng kanilang pamumuhay. Yan, nandito kami guys sa kanilang school. Dami bata. Ano ito? Albon. Elementary school. Ayan, pinasok na namin guys yung traktura. Hello po! Magandang umaga po! Good morning po! Uy, ka, dali. Uy, huwag kang nahiya. May pasok po kayo. Ano pong ano to? Silver po. Grade 1 po. Hala, hala. Tumatago kayo dyan. Hi! Uy, anong ginagawa niyo dyan? Ang ganda school nila, oh. Ang labas, oh. Oh, ganda naman nito. Ay, pareho tayo. Oo, meron din ako. Dali. Kaway kayo, dali. Hello po. Mag-ilaw kayo dito. Dali. Dali. Dito sa camera. Dali na, ganun lang. Kumay kayo. Dali. May tinapay kami doon po kayo mamaya. Pareho tayo. Oo. Meron ako. Sino gumawa niyan? Si Ina. Si Ina. Ano? Ayaw niya. Ay, may ganan na ako. Ay, yung bag to. Akin na lang ha. Bag-irin mo. Bag-grade mo nga, te. Bag-grade mo. Oh, guys, ride natin yung bag ni... Kanina to? Kaninong bag? Oh, halika rito. Halika, dali. Udoy, halika dito, Udoy. Dali. Kukunin ko yung bag mo. Sige, bahala ka dyan. Anong pangalan mo? Si Udoy daw. Udoy. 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 Kuha kung anong laman. Puro module. Oh, no. Basa pa yata yung papel mo, kuya. Basang papel. Ito ba? Oh, ano yan? Drawing ah. Ano to? Ikaw gumawa niyan? Ito ba yung nakikita mo Ano sa... yan? Ay, oh, ano? Ano ba to? Bayawa? Crocodile. Isda? Galing mag-drawing na Oh, Udoy. dali, sulat ka ng pangalan. Marunong ka magsulat ng pangalan? Ha? Opo, halika dito. Sit down. Try nga natin, dali. Nasaan yung ballpen mo? Nasaan yung pencil mo? Anong pangalan mo? Tingnan nga natin. Wow, galing. Galing ah. Ilang taong ka na, kuya? Doy? Dudoy. Tawa ka na, kuya. Doy? Hindi, okay lang yan. Kaya marunong na rin? Espanyol. Ayun na, Esperanza. Parar siguro. Spirit. Espirikitik. Espiritu. Espiritu. Oh, wow. Espiritu. Ilang taong ka na, kuya? Ang ganda ng Ha? sulat ni kuya, oh. Ilang taong ka na? Ha? Ilang taong ka na? Isang taon? Ilang taong ka na? Ha? Ilang taong ka na? 5? Ano yung kuto? Nagtiris pa. May nakuha ang kuta, nagtiris pa. Tingin ka dito. Bakit marami kang kuta? Oh, lagay mo dito kung ilang taong ka na. Dali, sulat mo. Andiyan ko na uday. Manjak amok ko day. Ito, kayo ng bag ka. Ano ba sila? Buhay ba sila? O yung hanuno? Kaninong bag? Ano ba sila? Kasi iba yung salita ng... Kaninong bag ka? Lika rito, lika rito. Pasulatin kita ng pangalan mo, lika. Hindi, pakita mo yung ano. Magaling ka magsulat. Espiritu ka din? Kapatid kayo? Puro spirit. Magkapatid? Puro espiritu yata. Magkakapatid siguro itong isang classroom na to. Guys, ito yung pencil nila, guys. Madali, sulat mo Kabilaan. yung pangalan mo. Dali. Ikaw ate, anong pangalan mo? Kaingay mo eh. Anong pangalan mo? Ilian. Ilian? Ano? Lian. Lian. Wow, kaganda ng pangalan ni Lian ah. Kalaki ng pisngi ni Lian ah. Ilang taong ka na Lian?
Lian, ilang taon ka na? Ha? Ilang taon na si Lian? Ikaw ate, anong pangalan? Nagkopya ka daw kasi ate, huwag ka mag-isip. Sige, tulad ka na. Nagkopya ka daw kasi. Sige, hindi ko tignan. Tapusin mo. Pass your paper. Pass your paper. Bakit mo tinatakpan? May mga nakapagkopya daw yung pangalan niya. Lian? Lian, Lian, Lian. Dali. Ilang taon ka na? Lian, ano ka? Espiritu ka din? Anong pangalan? Ha? Rumbay? Ha? Ano? Laksan mo nga. Rumbay. Rumbay. Lian Rumbay. Oh, kaninong bag to? Kayo Rumbay. Ay, kaganda oh. Oh, si Ligaya. Ligaya? Ligaya? Ay, si Ligaya. Ligaya? Dami niya karoon, guys. Dami niya mong dekan. Marunong ka magsulat ng pangalan mo? Ligaya. Kapatid mo si Day? Bakit pare-parehas kayo ng apelyido? Magpipinsan. Magpipinsan. Dali, tingnan natin kung magaling si ate magsulat. Si Ligaya. Ay, ang galing ah. Joy. Very good si ate magsulat, oh. Oh, mabilis. Ligaya. Ikaw kuya, tapos ka na? Nasa arko pa lang yan ka. Tingin sa'yo, kuya. Ligaya. Tignan natin yun. Ray ka eh. Ito ang pangalan mo. Ray ka, di ba, Ray? Ito yung pangalan mo, Ray? May middle initial pa siya, oh. Ikaw si Ray? Galing pala ni Ang pangalan niya Ligaya eh. Ray, Ray? Sinong Ray? Sino si Ray? Ito si Ray. Anong pangalan niya? Ray? Saka na kayong bag. Ray. Wow, galing ni Ate Ligaya. Perfect. Oh. Ray ka, di ba? Ligaya Espiritu. Wow. Anak ni Ate Ligaya. Ray. Okay man yung gawa mo. Ray. Ito, kaninong banta? Dali, yung Sina? gayahin mo itong ito. Saan si Rene? Oh, Rene. Ito, kanito Rene. Ang bag niya, guys. Oh. Rene. Ito ba lang, oh? Ba't tumitingin ka sa kabila? Oh, sulat ka na rin, ano? Ina. Ay, meron na ba siya? Ay, nilabas mo na? Yan. Ayan ang bag niya. Kagaling ni Rene, oh. Kabilis din magsulat. Aray, bago pa yan, ah. Oh, bilis na. Tapos na agad, ah. Rene Yambid. Wow, galing yun. Rene Yambid. Yambid. Oh, galing. Galing. Ilang taon ka na, kuya? Oo, tayo na. May kalbang reso ko eh. Surat to. Ilang taon ka na? Surat. Oh, Ilocano man si ano, Siliga. Ay, siliga. hindi, si Lian. Isurat daw. Perito din? Tina. Ah, si Tina. Tina Espiritu. Inamaan na. Pinsan mo siya? Ha? Pinsan mo, kapatid mo? Ray na, Ray. Why? Puro espiritu eh. Si kuya tapos na? O, bigyan mo na. Kuya, sana yung bag mo. Balik na natin sa bag mo. Sa yung bag mo? Welcome. Sabihin nyo. Ha? Sabihin nyo. Salamat po. Sabihin.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Salamat po. Baka matulungan ninyo kami rin dito kasi itong school ni Paul, tingnan mo, walang-wala. Opo. Ay, bagong bukas itong school kasi noong 2019. Pa 2 years, 3 years pa lang ito. Kasi wala kaming building. Daming problema dito. Tapos bukas pa doon sa kabila. Ay, magmait pa. May mais pa po kayo. Magbukas kami din doon. Mait, tagisihan. Marami pa po palang ano dito. Dami, 4-5 sityo pa yan dyan na hindi napasok. Kaya ang gustong-gusto pati ng katutubo doon, pasukin sila. Malayo ba yun? Mga paglakaran lang po siya. Lakaran lang talaga. Mga ilang oras po ang lakad. Mga galing po 5-6. Okay lang. Ang natob naman, Pero hindi lang po delikado dyan. 4-5. Kaya, wow, may pansit pa si ate ah. Hello, kamusta? Ano pangalan mo? Ha, baby? Anong pangalan mo? Injang. Ano pa? Injang. Injang ka? Oh, yang kuda ko. Kakit-kit naman ni Injang ah. Sino pa yung nanay niya? Lola niya pa ba? Saan pa yung bahay nila? Malapit lang. Ha? Kainin mo na? Si Injang. Open na? Open? Buksan na? Opo. Kainin na? Masayahin si Injang, oh. Injang daw pangalan. Si Injang. Siya po ang lola ni Injang. Si Lola, ano pong pangalan niya? Dawnay. Si Lola Dawnay. Pahingin pa akong pansit. Palit tayo. Akin na lang yung pansit mo. Joke lang. Magandang umaga po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa nagbigay po ng sponsor sa aming ayuda ngayon dito po sa Sitio Albunan, Manoot Rizal. Nagpapasalamat po kami sa solid supporter from South Texas kay Tita Mori at kay Sir Rocky Boy. Sila po ang sponsor po natin sa ating ayuda ngayon dito po sa Sitio Albunan. So, ngayon po ay nagpapasalamat po kami sa mga sponsor na nagbigay po ng ayuda para po sa araw na ito. Kung wala po yung yung tatay o kaya nanay na nakapangalan po dito, ay pwede po yung anak ang kukuha po ng ayuda. Simulan na po natin yung mga narito na. Si Gode Espiritu, nandito po ba? Pwede po ang asawa o kaya anak kung wala siya.
bahay mo? Asan yung bahay mo? Itur mo kami sa bahay mo, ha? Pakita mo yung bahay mo sa amin. Saan yung bahay mo? Huwag mo kainin yung kamay, dirty. Tara. Ganda ng damit ni Lian, oh. Akin na lang itong damit mo. Ha? Ha? Dayo daw, dayo. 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 Yung pala yung nanay niya. Ilang kapatid mo? Ayun ang nanay niya? Bibo si Lian eh. Malayo po ang bahay mo, ate? Pati yung bata akin na. Kasi, ito. Tingin ka din. Ay, ito yung Ito guys, natuwa kasi kami sa batang to, bibo siya. Si Lian. Tingnan natin yung bahay niya. Yung mga bahay nila guys. Kuko cute. Ito na yung bahay mo? Dali, sabihin mo, pasok po kayo. Ang baboy ni Lian. May alagang baboy sila. Bukit ng puta. Anong pangalan ng baboy mo? Kakit naman. Pasok mo kami ate. Asan na yung iyong ayuda? Asan na yung saging mo? Wala nga saging. Nasa puno pa. Oh, guys, dito na tayo sa bahay ni Lian. So, ang cute-cute po ng bahay nila. Ilan anak mo ate? 4 po. 2 babae rin po. Asan na po? Gaaral po. Nasa school. Ilang taon po yung panganay niyo? Tandaan. Hindi ako. Ito, si Lian po, ilang taon na po? Hindi niyo din alam. Siguro yan. Hindi guys nila talaga maano yung Hindi rin ako. yung taon nila kung ilang taon. Kung anong buwan pinanganak hindi Siya niyo po, rin hindi pa nyo alam. rin po kung natandaan kung kailan po siya pinanganak. Kung ilang Ito ba? Isang taon na ito. Hmm. Ang bahay nila guys. Oh. Ay, na may biskuit dyan, no? Kain ka biskuit. Saan po yung kanya ito pa? Ito na sa iyo, ako'y matigas po ka nakain. Ay, sinapay mo. Tara na, umiyak na si Bibi. Dito maglakad ni, agator natin. Dito kami sa bahay ni Indang. Hi Indang. Nagkakapi ka na, kuya? Na. Nagkakapi ka na? Ate. Ate ba? Ayan ang nanay ni Indang po. Kayo po ang nanay ni Indang. Ito po sila, kinakape na po nila yung bigay naming kape. saka biskwit. Ano siya? Pipi po, pipi. Hindi siya makasalita. Ay, may baby pa. Oh, ayun. Saan? Yun o. Saan? Patingin po yung baby niyo. Saan? Ayun sa likod niyo. Yan o guys, nag-aagahan pa. Nag-aagahan pa lang sila o. Yung bigay namin. Kanina ngiti ng ngiti yan eh. Kanino pong bahay ito? Hello. Kapatid nito, yung baby. Kapatid mo yan, Indang? Kapatid mo? Ha? Kapatid niya pa? Anak Kuya? niyo po yan, kuya? Kuya, anak niyo yung baby? Hindi, ako na nag-alap. Paano? Anong ulam mo kuya? Anong ulam? Ulam? Walang ulam, may dilata doon. Mayroon tayong dalang dilata dyan. Lutuin nyo na. May noodles. Kanin yan kuya? Yung sinasaing ma? Niluto na nila guys yung binigay namin. Guys, dito muna tayo kay kuya ha. Magluto tayo ng ano nila ng ulam. Luto na to kuya. Makikain kami kuya ha. Pitsoy? Ano po ulam niyo, kuya? Anak niya po si Indang? Wow. Ano po yung dito niya po? Inborn po yan. Nung simula ng pinanganak pa. Guys, niluto na nila yung noodles natin na May nanay ni Indang at si Sarap. tatay Mga ni Indang. Ilang araw po ninyong kakainin po yung 3 kilong bigas? Maghapon po. O 2 araw din po.
Buti hindi nasusunog to kuya no. Ang dingding. Kasi ano kahoy eh. Pag ano po, wala po kayong bigas, ano po yung kinakain po ninyo? Bumibili na. Bumibili rin po kayo ng bigas? Ay, sorry. Pero hindi na po kayo kumakain ng mga kamuting kahoy, ganun. Makain. Mayroon. Pag mayroon po. Kapag walang bigas na, yan kuya ang kinakain niyo. Mga kamote. Kuha na ng plato doon, magkain tayo. Kuya, ano pong ano ninyo? Nagkakaingin lang po kayo? Ang hanap buhay po ninyo? Ayun. Kaingin lang. Ay, mag-asawa po kayo? Anak, May sumpong. bakit? Paano may sampung po? May tulil. Ano siya? Mayroon po siyang ano. Ano yan? Baka po sa panganganak kaya? Na, nasa Paano po yan dati pa po siyang ganon? Ano? Tuwing pag anak kayo. Ay, nagsasalita po siya? Madalang sila. Pero naka-smile siya sa akin no. Hello ate. Nanay niya po yan? Ito? Nanay niya po? Kaninong nanay po yan? Ito po. Yung matanda po. Nanay. Nanay niya. Dahil siguro guys sa pag-anak din, kaya po may nagkaroon daw po siya ng diferensya. Nagkasakit po siya sa Ilan na anak mo kuya? mental health. Apat. Ano ba? Apat na. Saan po yung dalawa? Namatay yung paano. Paampun na yung isa. Pinaampon. Bali si Indang po at saka yung baby na lang po ang natira. Ganun. Saan po yung naampon? Yung paano yung babae. Saan po sa ano din? Saan na po siyang lugar? Alam niyo pa po kung saan nakuha? Tiyahin din. Ano po kasi ate? Ate, ano po? Indang, sama daw si Indang. Si Indang kunin namin. Magaling ka ate, para sa baby mo. Sama daw si Indang. Ano po yung baby niyo na yun kuya? Lalaki, babae? Lalaki. Pero hindi naman po siya lumalayas. Yung ano, hindi katulad po ng iba kasi alis ng alis eh. Dito lang po siya. Parang bagong anak na siya kuya no? Kailan nanganak siya? Isang buwan na. Isang buwan na. Bye-bye! Ay, si Indang! A few moments later. Yan po, bali, tapos na po yung pagbibigay po ng ayuda, yung pamumudmud po namin. Bali, yung iba po, wala po kasi nagkasabay po yung Comelec registration po sa Barangay Manuot. So, ang mga kumuha na lang po ay yung mga relatives po ng mga may pangalan po. Sila na po ang kumuha at yun na rin po ang pinagbigyan namin kasi wala po sila dito. So, sila na po ang bahalang magpaabot ng mga goods na naibigay po ng sponsor. Maraming salamat po. Salamat po. Salamat po. Thank you po. Thank you po. Napakaswerte natin dito ngayon dahil nagbisita sa atin ang Dragon Fruit Ladies Officials. Ngayon, napakaswerte natin dahil binigyan kayo ay malapit sa puso nila na tulungan na kung saan ay inyong pasasalamatan sa kanila, no? Napakaswerte ninyo dahil kayo ay nabiyayaan at sila ang lumapit sa inyo para ihatid, ibigay, itulong dahil sa katayuan natin dito na mga mahihirap at mayroong COVID, di ba? Bawal gala sa baryo o sa labas. Okay lang dito na medyo ganito dahil ang hangin dito kahit papaano ay sariwa dahil maraming puno. Ang mga COVID sip-sip ng mga puno, kaya ang puno ang siyang nagbibigay ng oxygen. So, ayan, sariwa ang hangin. So, malayo tayo sa COVID. Dahil ang iba ay tanggap, takbo, no? Kaya kokonti ang mga naiiwan dito. Ang inaasahan namin kanina dito, mag-antay pa dahil siyempre kahit paano may konting program o magsasalita.
kung bakit sila namigay. Pero kahit ganun pa man, ang mga nakatanggap ay kaagad umalis. Siguro maraming mga trabaho na hindi maiiwanan. Kaya ayan. So marami kanina ang nakatanggap at umalis din kaagad dahil sa maraming trabaho at kasagsagan ang trabaho sa bukid. So muli kami ay nagpapasalamat sa inyong lahat, sa mga dragon fruit ladies na mga nagbigay suporta sa mga katutubo dito sa Albunan. So muli, maraming salamat sa inyong tulong at suporta sa aming mga katutubo dito sa Albunan. Thank you very big. Thank you rin po. Welcome po. Much later. Ayan guys, nandito kami sa Gin Pool. Yes, magmemerenda kami guys. Isang ano to guys, tourist attraction dito sa Amaling. Sinagda niya, isa yan, makarating yung isang binulsa. Mayroon po ditong ano, tama raw, kaya lang namatay na si Kalibasi. Si Kalibasi. Tignan natin kung malinaw ang tubig. Ayan ang hanging bridge. Oh, linaw. Kaya lang ano, mababaw. Kababaw man. Kape-kape tayo, guys. Kasali pa ito? Sige mo ulit. Happy na tayo dito. Cappuccino. Tayo dyan. Ay! Gasayaw. Sino ang dinagalmusan? Kami. Ang mga magkakabsat. Walang kain-kain. Maaga kasi kaming bumangon. Nakaluto. Kami sa farm. Happy birthday po kay Sir Romeo Prado from Taiwan. Happy birthday! Happy birthday po kay Dali Padilla Tabion. Happy birthday po! Happy birthday! Thank you sa pagsuporta sa aming channel. Ingat po palagi. Hello po kay Ma'am Nympha Balderas. Hello po. Ingat po kayo. Thank you sa panonood sa aming YouTube channel. Shoutout po kay Minchi at si Mark from Edmonton, Canada. Hello po. Ingat po kayo. Ano, ulag? Ay, ulag! Ulag! Kalaki! Ulag! Joke! Ginanong ko man, oh. It's a prank! Ayoko rin magtingin na yun. Nakakaalis ako na hindi kasi feeling ko joke na. Wala yung reaction niya parang totoo eh. Hindi rin ako makatingin sa topic. Belated happy birthday po kay Ma'am Arlene Lamarca. Ang pagbati po ay mula kay Ma'am Marisa of Illinois from USA. Happy birthday po! Ingat po palagi! Hi guys! Uwi na kami! Thank you po sa support! Thank you sa sponsor! Tapos na naman ang aming mission! Thank you po sa solid supporters from South Texas, kay Tita Mori at kay Sir Rocky Boy! Rocky Boy! Thank you po!